everybody! Magandang araw, magandang buhay sa lahat. O yan, ay matutulog na. Ayan, so, Good night agad anong oras na ba natin? Today is February, ano ba ngayon? February 6? 6? Yes, 2026. Time check natin, 8:32 ng gabi. At ito kasama natin si Madam Damin. Ayan si ate kasama natin. Punta tayo ng Big Mart. Hindi pa, Mag-Big Mart tayo, bili tayo ng isda pang paksiw. Makita-kita. Sabi ko, ano ba? Ito yung nakikita niya. Malaking SIM card daw yun. ADCB. Sa'yo ng ADCB. Yan, dito sa May Sapa. Check tayo dito sa May Sapa. Baka may ano sila dito. Baka mayroon silang galunggong. Yan. Hanap kami ng galunggong, masariwa. Galunggong na pang Masa Express. Try natin dito sa Sapa Express. Galunggong. Yung price. Galunggong. 10.90. Tayo na maglilinis o sila? Pwede naman ipalinis na natin. Brother, can we have 9 kilo galunggong? 8. Yeah. Is it okay? Kalalaki o. This small one, brother. Naubos na yung galunggong. Yeah, that's all is pa 9 kilo all in all. 9.2. It's okay. How much all? How much all? 80? It's okay. It's fine. Hintay. Yan, so nakabili na kami ng galunggong, 9 kilo na galunggong. At kagaling na rin namin sa may Big Mart. Doon pala kami saan tayo nakabili ng galunggong kanina? Sa may Alsapa. Pwede mo isang dito mo isang ta. May baon po. May baon po kami. May baon po kami. Ano to? Ang maiwagang kaldero, gumagala. Matagal na din yan. Ano yan? Ano yun? Tago-tago mo lang. Subo mo na. Yan, karak for tonight. Yang di mawawala. Matabang. Yung mga nandito sa UAA makakarelate kung ano yung karak ba. Karak lang sapat na. Nagkaroon siya ng ano. Nagkaroon siya ng... Sabi nila ano daw yun ng demonyo. Oh. Bili na po kayo. Bagong luto po. Balot. Pinoy. Bagong luto. Ang maiwagang kaldero'y gumagala na naman. 10:46 ng gabi. Gumagala ang kaldero. Inaanan na natin itong binili nating ano. Yung 30 minutes natin naging isang... ate, can you have a... Lang siya. Ayan, tacos in the evening. So, may bisita po kami. Yan. Kain ka ate John? Ayan po. Ano Tapos kawa po si pag, Pastor? Ano? Midnight snack. Midnight snack. Anong oras na? Oh, midnight Alas snack. 12. Midnight snack. Ano po si Pastor kumagawa ng takosi. Tigay mo dyan. Pakita mo ito. Yan. Corn. Toasted corn. Yan na yan. Ay, marami naman natin yung nailagay. Kaya nga. Kailan yan? Wow. Uy, oh, yan po. Yummy na. Murder ka? Ayan o. Puusan na natin to ng suka. Sukang sabaw. Ayan. Malapit nang maluto ang paksiw. Paksiw. Ayan. Ito na yung ating... ito na yung ating kanin. Nagamit na natin ang ating rice cooker.
Amok adot sa lutsod, kaunek ti panunot mo. Resulta ti dismayam, tal na di mabirukan. Kaputi na palabas, nga di mo malipatan. Ngem may salang ti ibaga, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksip pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksip pa'y kenkwana, awan ti daduma. Amok nga dati bantay, kasla di makalayan. Amok nasib nga tangatang mo, kasla nga di aginit. No bilang man madimam mo, di sao ti Diyos puno. Ket nulok tam ta pusong ipakita ni Jesus. Tawag ka Ni ma. Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Wala. Yes, one. Yeah, one minute. Thank you, Yeah, brother. well, welcome.